Yun, what is up mga ka-90s? Yun, magandang araw. Yan, unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa ating spider vloggers dyan, saka sa mga kumuha ng Red Venom load, ayan, shoutout. Sa mga nagpapa-shoutout, ayan, shoutout din. Ngayon ka-90s, maglalaban tayo. Mga use na nga pala itong mga pinaglaban na ka-90s, pero wala pang load. Tapos sinubukan natin ka-90s na lagyan natin ng load. Tapos kung papalag pa ba. Yan, mga luma na to ka-90s. Yan, yan. Mga luma na. Bali mga mag 2 weeks na to ka-90s. Tapos sinubukan ko i-condition ka-90s. Ayan. Sinubukan ko i-condition gamit yung Red Venom load. Titingnan natin ka-90s kung mandalaban ba. Ayan. So mili na kayo ka-90s para magkaalaman na. Ayan. Ayan. Itong isa medyo orange. Ito medyo kulay puti. Ka-90s yan. Ay, medyo dilaw. Mula-mula yung paa. Ito yung isa. Medyo orange. So ayan ka-90s, huwag na natin patagalin. Bakbakan agad. Shoutout nga pala dyan sa sa kumuha ng Hagishi Demon load tsaka Red Venom load na taga Bukid nun. Ayan. So start na ka-90s. Dito ba kayo sa medyo kulay dilaw o dito sa medyo orange? Ayan. Game. Sana makapagpakita itong magandang laban ka-90s ha. Tigaan ka-90s. Tigaan ka-90s. Tigaan ka-90s. Unahan yung medyo dilaw ka-90s oh. Pero pumalag tumok. Laglag yung video dilaw. Kulay dilaw ka-90s. Pero itong nanakbo tong kulay orange ha. Yan o, kuluntoy na. Bakil. Parang ngayon na yung kulay orange ka-90s. Nadibdiban kasi ka-90s. Sana pumalagpas. Ang hinaw. Pasalagpas natin. Yun. Dinali na talaga ka-90s. Yun. Dinali na talaga ka-90s. Yun. Dinali na talaga ka-90s. Lupit. Nadibdiban kasi sa kanina ka-90s. Naunahan niya yung dilaw. Pero nung binawian niya ng dilaw, nadibdiban siya ka-90s. Ayan yung hina. Ayan o. Mapalag pa pa yung pero nalikuran ka-90s. Nakisukan. Baon ang kagat ka-90s. Pilot. Mas malaki yung kulay orange na hindi sa bulto ka-90s. Medyo mabulto yung orange. Pero sakit kumagat ng dilaw. Ayan o. Ayaw nung bitawan ka-90s o. Nagpupumiglas pa pero wala na talaga. Sige mo lang. Ayan, so sana nag-enjoy kayo ka-90s ha. Nakapagpakita naman sila ng magandang laban. Wala na talaga. Ayaw nung bitawan ka-90s.